idol. Shoutout sa'yo. Nung nakaraan, wala ka rito ha. Hinahanap kita. Maga ka doon. 70, maga na ubos. Yun nga, sabi sa akin ni ate. So, dito po, 70 pesos po ang per kilo po ng galunggong. Oh. Mga ilang piraso ang kilo nito? Ilang piraso? So, kung ganyan nakalalaki, dadaing ko eh. Oo, mga ganyan. Ang kilo lang. Kahit sa kalahati na. Boss, Lando. Oy, kamusta? Sandaan to, 130 lang oh. Yellow pin. Sa yellow pin pong maliliit, no? 140 po ang per kilo. Hanggang 130, binibigay na yan. Ayan, binibigay na po ng 130 sa galunggong. Ito pag sa galunggong. Sandaan lang. Sandaan, wala lang. 100 po ang per kilo, no? Gabi sugo? 250. So 250 po ang per kilo ng bisugo, no? 50 lang oh. Ito 50 lang oh. Yung kaibigan ko? Uy, ito pala yung kaibigan ko, natanong ko. Siya pala yan. Ay, sakit yung ano ng founder natin eh. Nasaan? Iba yung nagtitinda eh. Nagpapulot ng ngipin. Ayun. So yan po yung mga presyon po ng ngipin. Dito magkano? 340 yan pare. 340. Napakabisa niyan. Masarap yung okoy ito. Ang syoko yan. Yung okoy. Dito po ay may mga gulyasan po, no? Murang-mura pa rin po mabibili dito, no? 100 pesos po ang per kilo. Lagi ka na lang busy. Kaya nga eh. Shoutout sa Pamilya Bantot. Oh, shoutout sa Pamilya Bantot. So, yan po yung mga presyon po na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. So, ang tumpukan po dito ng bitbit ay nagkakahalaga po ng 100 pesos po, no? So, murang-mura po itong tumpukan na to. Ang dami po, 4 na piraso po ang bitbit sa 100 pesos po na tumpukan. Sa malaki po ay 80 pesos po ang per kilo, no? Bitbit, pambola-bola. So, pang bola-bola, ang ganda po ng bitbit. Tayo kay Boss Lando. Alumahan. Oh, tumpok-tumpok lang, butas-butas lang. Tumpukan din po dito, no? Oo. Ito, no? Ito po, 100 pesos po ang tumpukan. Tumpok to? Oo. Tapos dito po ay 80 po ang per kilo, no? Tilapia nyo na magkano po ang kilo? So, 80 pesos po ang tilapia Batangas, no? Murang-mura pa rin po ang mga presyon po ng isda dito sa Malabon Fish Market. Sandaan lang ang tumpukan. So, lahat po dito, no, nakikita po natin dito ay ang tumpukan po ay 100 pesos. Dito po sa Samaral ay 100 pesos po ang tumpukan. So, sa Talakit po, no, 100 pesos po ang per kilo. Ang tumpukan po ay 100 pesos po sa Bisugo. Yan. Ito, tumpukan na lang, Boss Lando. Pare, maya-maya, pare. Meron ako dito, pare. Oh, maya-maya, 120 lang kilo. Oh, so 120 lang po ang maya-maya po dito sa Malabon Fish Market, oh. Oh, maya-maya, ha? Oh, may buhaya pa ako rito. Oh. 120 po ang per kilo po ng maya-maya. So, shoutout sa iyo, kaibigan. Kamusta na? At magkano ngayon yung... 50 benta ko ngayon, Boss Lando. So, ang tinapa po dito, no? Anong gagawin ko sa'yo, Boss Lando? 120. Ayun. May bawas Oy, pa pare, yun. ano nyo to ha? Si Boss Lando, the Explorer. Idol, kamusta ka na? Ito, chato tayo, Batlando. Oh, chato tayo, Boss Lando. Ayun, ayan. Orlando Explorer, no? So, ang mga hito po dito ay 130 pesos po ang kalahating kilo. 50 lang yan, kuya. 50. Tapos ang tumpukan po ay 50 pesos. Oh. Agar dito, oh, hipon. 50 lang. 50 lang itong kuya. Ayun. 50 lang dito. So, ang pusit kalawang po ay 160 po ang per kilo. Alright, so good morning po sa inyong lahat at isang magandang buhay na rin po, no, sa ating mga viewers po at mga kababayan po natin na mga namimili po dito sa Malabon Fish Market.
So alamin po natin at mag-update po tayo ng mga bagong presyuhan na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market, no? So ganyan karami po ang mga mamimili po natin ngayon dito, no, sa Malabon Fish Market. So alamin na po natin ang mga presyuhan po dito sa Malabon Fish Market. Samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot pong muli dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Kayo sa may-ari sa samo. Ay, sandaan po, ma'am. Isasama ko na lang kayo sa may-ari, ma'am, bukas. Sir, 200 na Wala lang. nga. Wala nga po kami na eh. 500 medyo yun eh. Sandaan mo na lang eh. Wala eh. Ano yan? Ano yung ganito, sir? Luwag. Nawagit si lahat. Diba 150 na lang? Sabi ko, hindi ko ito. Dito, ito, 200. Isa pala yun. Oo, isang ram ng logo. Gano'n ka lang? Wala, pulo na. Wala nga. 70 na lang. Galugong. Ay, ubus na? Kasi 130, ano man, 130. Kano sa kailan eh? Kila pa? Boss Idol! Ito! Shoutout sa'yo! Nung nakaraan wala ka rito ah, hinahanap kita. Maga ka doon. 70, maga na ubus. Yun nga, sabi sa akin ni ate. So dito po 70 pesos po ang per kilo po ng galunggong, oh. Maga ka raw nakaubos mo, pumunta ako dito eh. Konti na siguro paninda mo. Malapit na. Antayin ko lang. Sige lang, tsaga-tsaga ka lang. Hindi, nantay ko lang bukas, malalaman ko. Kapag pumasok, okay na yon. Akala ko kung sino. Nagbibigay ako ng souvenir para ano. Ay, ikot muna ako, thank you. Ay, kuya, ate. Hello, te. Papalamanan yan kaya. Iyak sa likod kaya. Iyawin ka. Iyak sa ano. Mga ilang piraso ng 1 kilo nito? Ilang piraso? Kung doon yung nakalalaki, dadaing ko eh. Pinili ako Thailand. Magal ko lang. Oo, mga ganyan. Sampag sa sa'yo. 1 kilo lang. Balikan mo. Kahit sa kalahati na. Balikan ko ah. So yun po yung mga presyon po ng tilapia, no? Tsaka yung mga bangus po, no? Ito po yung mga malalaking tilapia po na sa halagang 90 pesos po ang per kilo. At sa mga maliliit po ay 80 pesos po ang mga kiluan po dito ng tilapiang Batangas. Boss, Dado! Oy, kamusta? Sandaan ito, 130 lang oh.
Yellow pin. Sa yellow pin pong maliliit, no, 140 po ang per kilo. Hanggang 130, binibigay na yan. Ayan, binibigay na po ng 130 sa galunggong. Ito pag sa galunggong. Sandaan lang. Sandaan, wala lang. 100 po ang per kilo, no? Ganda nito. Shoutout. Sino siya shoutout mo? Shoutout siya para sa mga taga-Cavite dyan. 1 kilo, 3, 4. Thank you, thank you. So malakapas lang po dito ay 100 po ang per kilo. Ang gaganda po. Ang dili per kilo po ay 70. Tumpukan po ay 50 pesos. Yan po ay may mga presyo na po dito sa Malabon Fish Market. So ang pusit po ay 300 po ang per kilo. Ang gaganda po ng pusit natin. Gabi sugo? 250. So 250 po ang per kilo ng bisugo, no? 50 lang oh. Ito 50 lang oh. Oh. Maganda. Torsilyo maganda 50 lang ang inyo. Tapos may torsilyo rin po, no? Alima pa. 280 po ang per kilo po dito ng hipon. Tapos dito po sa kabila ay 300 pesos. Parang wala si ate ah. Nandiyan na ba yung kaibigan ko? Uy, ito pala yung kaibigan ko, natanong ko. Siya pala yan. Ay, sakit yung ano ng founder natin eh. Nasaan? Iba yung nagtitinda eh. Nagpapulot ng ngipin. Ayun. So yan po yung mga presyon po ng hipon. Dito magkano? 340 yan pare. 340. Napakabisa niyan. Masarap yung okoy ito. Ang syoko yan. Yung okoy. So dito po ay may mga gulyasan po, no? Murang-mura pa rin po mabibili dito, no? 100 pesos po ang per kilo. Lagi ka na lang busy. Kaya nga eh. Shoutout sa pamilya Bantot. O shoutout sa pamilya Bantot, kahit wala po dito ay may sakit po yung founder natin, no? Kahapon nandito. Kahapon nandito yung founder eh. So shoutout nga po pala kay Avatar, The Legend of Ang. Ito sa Avatar. 290 boss. Sige, balik na lang ako. Thank you, thank you. Tulog mo daw. So ang mga presyo po rin po dito ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Dahil ang mga kanilang paninda po ay may mga tagging na po na nakalagay, no? So yan po yung mga presyo po na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. So ang tumpukan po dito ng bitbit ay nagkakahalaga po ng 100 pesos po, no? So murang-mura po itong tumpukan na to. Ang dami po, 4 na piraso po ang bitbit sa 100 pesos po na tumpukan. Sa malaki po ay 80 pesos po ang per kilo, no? Bitbit, pambola-bola. So pang bola-bola, ang ganda po ng bitbit. So ito po yung 4 na piraso, no? Isang piraso po ay may ilang kilo rin po ito sa laman ng bitbit, no? Bitbit po ay 80 pesos po ang per kilo.
Okay, pasok. Kaya. Okay. Pasok. So, shout out kay Jeffrey Martin na vendor po dito sa Malabon Fish Market, no? So, yan po yung mga paninda po nilang ganunggong dito sa tumpukan, no? Boss, 100 na lang, boss, oh. Ang laki niya na. Gulyasan? Bonito po. Tanigin ba to? Tanigi. So, 300 pesos po yung isang piraso. Oh, para 250 na lang, uuwi na ako. Papunta. Sino? Saan ka? Quezon. Sayaw mo. Ang layo, ah. Oo, pala ako nga ron eh. 100 ang tumpukan, no? So, yan po, galunggong po dito ay ang tumpukan po 100 pesos. Pati kamit bahay nyo ha, pag ulam. Yan po. Pero tayo kay Boss Lando. Alumahan. Oo, tumpok-tumpok lang, butas-butas lang. Tumpukan din po dito, no? Oo. Nandiyan ba sila ngayon? Yan po yung dorado, oh. Sigurado. Sigurado. Sa dorado po ay sigurado po tayo. Papapalit na namin yan, sir. Mamaya i-upload ko na to. Ang oras. Ang hapon niya, ang hapon. Hapon. Shoutout daw yung bangas dalawa. Gusto sungkot ah. Okay, lalabas na suga. Sir, ping ano? Sticker? Sticker. Ubus na eh. Papagawa pa uli. Ano bang pangalan? Boss Lando Explorer. Ha? Boss Lando. Boss Lando Explorer. Explorer. Alam mo, Dora, Explorer. Dora. Pagbalik uli dito. Shoutout kay Joel Martin. Oh, shout out kay Joel Martin, kay Jeffrey Martin. Joel Martin, may ang over pa yan. Ayun o. Nagbayad ka ako eh. Hindi tayo magbayad. Ayaw mo doon pumwesto, ah. Sa Gisito, no? Ito po, 100 pesos po ang tumpukan. Tumpok to? Oo. Nasa 2 kilo may ito. Tapos dito po ay 80 po ang per kilo, no? Loro. Ang loro po ay 100 pesos po ang per tumpukan. Tatlong araw. Tilapia nyo na magkano po ang kilo? So, 80 pesos po ang tilapia Batangas. No, murang-mura pa rin po ang mga presyon po ng isda dito sa Malabon Fish Market. Bangus na malaki, 160 ang kilo. 160 po ang per kilo.
Binibigay po ng 150. Nagupan po yan. Masarap ang lasa niyan. Walang Ay, totoo po yan, Nay. Sige po, Nay. Salamat po. Kaway kayo, Nay. Kaway. Overload, Diwata, pare. Charger. Samaral. Sandaan lang ang tumpukan. So lahat po dito, no, nakikita po natin dito ay ang tumpukan po ay 100 pesos. Dito po sa Samaral ay 100 pesos po ang tumpukan. Kitang, ganun din po. Ito po yung mga magagandang klaseng isda po, no. Boss, thank you. So dito po sa may mga bandang dulo po, no, 100 pesos po ang mga pertumpukan po ng kanilang mga isda. So sa talakit po, no, 100 pesos po ang per kilo. Ang tumpukan po ay 100 pesos po sa bisugo. Yan. Ito, tumpukan na lang, Boss Lando. 100 pesos? Ano ba tayong t-shirt ka, Boss Lando? T-shirt? Wala pa eh. Di pa tayo nakakapagpa-jacket eh. Dalawa. Yun, oh. Ayaw pa. Boss, bisugo. 100 lang, 100 ang tumpok niya, 100. 100 pesos po ang per tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? Kaya 100. Grabe po ang mura ng isda ngayon dito. 20 kanina yan nyo. Naryo lang yung laman nyo. Makikita mo yung laman. Ganda yan ang laman. May maya, boss. Bagus lang, boss. 120 lang kilo, boss. 120. So ulo po ng lapu-lapu. Tsaka dorado, no? May maya, boss. Ako, boss. Magkano ulo? 100 po ang per kilo po ng ulo. Boss, thank you. Pare, maya-maya, pare. Meron ako dito, pare. Oh, maya-maya, 120 lang kilo. Oh, so 120 lang po ang maya-maya po dito sa Malabon Fish Market, oh. Oh, maya-maya, ha? Oh, may buhaya pa ako rito. Oh. 120 po ang per kilo po ng maya-maya. Shout out sa dito sa Malungay, Manila. So, shout out sa ating kababayan po dito na nagtitinda po ng rolling hayrat pandesal. Lagi po siya nandito at makikita nyo po, no? Boss, thank you. Thank you. Pag meron na, babalikan ko kayo dyan. Salamat. Thank you. Kahit stop lang sa akin. T-shirt lang, t-shirt. Pagbalik. Salamat. So sa mga oras na po na ito, no, ang mga presyon po ng kanilang mga binebenta pong mga isda dito sa Malabon Fish Market, no, sobrang mura pa rin po at marami po kayo talaga mapagpipilian talaga ng isda dito sa Malabon Fish Market. Ano yung mama? So sa mga naghahanap pa rin po ng mga murang presyo, no, dito po sa Malabon marami po kayong mabibili. Talagang sulit po ang inyong pamimili dito sa Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyon po na nagaganap po dito, no. So dito po mayroon pong tindang maling, no, sa halagang 150 po, 2 piraso. Oo, babalikan ko yan. Mamaya na rin bayad. Balikan ko. Ano pwede dyan?
So shoutout sa iyo kaibigan. Kamusta na? At magkano ngayon yung 50 benta ko ngayon, Boss Lando. so ang tinapa po dito, no? Pero Boneless. gagawin ko sa'yo, Boss Lando, 120. Ayun, may Ay, bawas pa pare, yun. ano nyo to si Boss Lando, the Explorer. So 150 po ang isang piraso po ng bangus tinapa. Siyempre, naiinitan na Ito ako. po ay gawang tondo. Naiinitan na ako, 120 na lang. O yun. Kapag maganda-ganda yung kondisyon niya at binibigay po talaga ito ng mura po, no? Kagaya sa atin ay 120 na lang po kapag bumili po tayo sa kanya, no? Tinapang bangus. So ngayon lang uli natin siya nakita dito na bumalik sa Malabon Fish Market. So Ocean Park. So, presyon po ng mangga dito, no? Ayan po, 35 pesos po ang kalahating kilo. Bali, 70 po ang per kilo po ng mangga. No? Nandito po tayo sa Malabon Fish Market, Ocean Park. So, ayan po, yung mga mangga ng ating mga kababayan na binibenta po dito sa Malabon Fish Market. So, Idol, kamusta ka na? Ito, chato tayo Batlando. Oh, chato tayo Batlando. Ayun, ayan, Sige, Boss bro. Lando Explorer, no? Nakadikit na sa timbangan. Ito maganda pala yun, mabubuti na yan. Magkano ang palaya? 110 Batlando, mataas. So, 110 po ang per kilo ng ampalaya. Ito pong mga nakikita nyo po dito sa mga sibuyas na gulay, no? May halagang 20, may halagang 40, 30. Yan po yung mga presyuhan po, no? Magkano yung sibuyas? Alin? 30 ka lang, kilo. O, yun, no? 30 pesos po ang kalahating kilo. Si Kuya, busy sa pagkain. 25 po. Shoutout, Kuya. 30 po benta namin yan, 25 na lang. Magandang sitaw yan. Gusto ba ito? May sitaw tayo. So dito po ay meron din pong panindang manok ni Kuya, no? Pakpak po ay 130 pesos ang per plastic. Tapos ang backbone po ay 100 pesos. Ang tahong po ay isang lata, 50 pesos. Ayan. Dito po yan kay Ate Mayra. Tandaan ng malaking lata. Sa malaking talaba naman po ay Malaking lata na yan. 100 pesos po ang isang lata. Ayan po. Katumbas niya na, 2 lata Matataba po yan. Ayan. Gulay po. May gulay rin po tayo dyan. Jumbo. So sa mga gulay rin po, no, meron pa rin po tayo dito na mga presyuhan na nakalagay sa kanilang mga paninda. So ito po yung Kamanaba Tiles Center, no? Sa mga naghahanap po ng mga tiles, kakabit po sa bahay. Dito lang po sa Kamanaba Tiles ay meron po kayong mabibili. Ayan. Boss, pili na boss. Kamanaba Tiles Center. Baka naman. Parang si ano yun ah. Sa bahay. Narinig ko na yun sa YT. Alam mo ni Mama. Hey, boss! Pag pumunta ka sa bahay, bubugin kita. Alam mo ni Mama. Si Ate Mayra talaga oh. Pag ka pupunta sa bahay, shota ng anak ko. Yun. Na-shoutout yung boyfriend ng anak niya. Bubugin kita, hindi ka na makakalakad sa labas. Kakabang ka na lang. Papasok ka na naglalakad, lalabas ka ng gagabang. Sige te. Hoy, kay Easy ako boto! Sige po Ate Mayra, salamat. Boto kay Anthony! Easy ang gusto ko! So dito naman po ang per kilo po ng tilapia ay 70 pesos po, no?
So sa mga galunggong din po ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. Sa halagang 100 pesos po ang tumpukan. Shout out sa iyo, idol. Murang-murang tilapia mo ngayon na 70 pesos ang per kilo, no? Shout out. Galunggong, galunggong. So ang mga hito po dito ay 130 pesos po ang kalahating kilo. 50 lang yan, kuya. 50. Tapos ang tumpukan po ay 50 pesos. Oh. Lager dito, oh, hipon. 50 lang. 50 lang ito, kuya. Ayun. 50 lang dito. So ang pusit kalawang po ay 160 po ang per kilo. Malaki. Alaga mo, bilang. Malaki. Ito. Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no, ang kanilang mga ibinebenta po mga seafoods o iba't ibang klaseng laman dagat po dito sa Malabon Fish Market ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili dito, no? Pati po ang mga mangga, gulay, ganoon din po ang mga presyo dahil nga sa madami pong naibabagsak na mga isda po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga sibuyas po, 30 pesos po ang kalahating kilo. Bali, isang kilo po ay 60, no? So sa mga galunggong po, 100 pesos po na tumpukan. At ibang klaseng laman dagat din po ay 100 pesos din po ang mga tumpukan sa may mga bandang dulo, no? Talagang sulit na sulit kung kayo po ay pupunta dito sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out nga po pala sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, sa mga vendors po natin dito sa Malabon Fish Market, at sa mga manonood din po natin na lagi pong sumusuporta sa pagbablog po dito ni Boss Lando X Flores. So sa sistema po ngayon, at yan na po ang ating mga kababayan po na mga namimili po dito sa Malabon. So ito po muli si Boss Lando X Flores na lagi pong mag-a-update ng mga kaganapan po dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po at lagi po tayo mag-iingat. God bless po. Bye bye na po.